Maglilinis po tayo ng balut. Maglilinis po tayo ngayon ng balut. Titinda po namin mamayang gabi. Linis ng balut. Nanggigil na naman daw sa akin. Bakit? Eh, sabi ko, busi mo, ice cream, dami niya. Ganyan. Unas-unas na niya. Ang likot-likot. Busi mo na ta, Juan. Ice cream ng damit mo. Baboy! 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 Hindi mo ako pagdating ko. Lance! Nakita ko, palamig. Pero pinapalinig ko may green, may blue, maganda, masarap yan. Oo, tara palamig tayo. Sabi mo, huwag nang palamig, may ice cream doon. Bibili ka. Panis yan. Kung mariman ko yan. Baboy! Tupulong kang patay na ka. Uping. Wala naman nilidan kasi nagtataguan nilidan. Yan sabi ni Manang. Halika na. Ng magic sarap. Ibabad ng ilang oras ay ilang minuto. Ibababad ng 1 oras sa magic sarap bago ilalaga. Tsaka asin. ₱60. Nalagay na? Walay ka na, di ba't sabi? Hanggang sa maluto So after 1 hour, pwede na natin siyang iluto. Luluto natin siya ng 30 to 35 minutes. Tapos yung apoy hindi masyadong malakas. lang na po natin. Siyempre, Oo na. ay, luto na po. Dahil sa sobrang laki niya, kahit isda lang, kailangan niya ang ganitong titig para mabuhay.
Usok-usok pa. Design ang mga ngipin na ito na mas malaki kaysa sa mata natin. Amo, mahal yung balong mo. Yan, ilalagay na po natin sa styrofoam. Para mamaya pong gabi, Amo ko pa yung talit sa mata. yan, Basag. nabasag. Ilagay mo ka na. Ang lupit talaga ng mga ngipin ng pating. Yan, Nakakatakot pa. Pero malamang mas 15 pesos per each. tayo kasi ang pangunahing dahilan. Ilan sa uri nila. Magkano tayo live? Hindi, lang. Magkano dito? 7. Meron dito inang, dito ka na kumuha kasi may bukas. Kaso ibang kaso na ang buhay ang Yan. sa kwento ang Lazy number 4. Parang bago tayo. Sa African Savannah, makikita ang ilan sa pinakamalaking ngipin. Nyo ang aking videos, please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you for watching, guys.